Hi everyone! For today's video, hindi tayo magluluto ngayon. Tayo ay mag-unboxing. Samahan nyo akong mag-unboxing ng aking mga i-unboxing. Pasensya na kayo. Okay? Narito. Ang una nating i-unboxing, ito siya. Handy personal fridge. Yan. Ito. Nabili ito ng husband ko. Sabi niya, i-unboxing ko daw, ipakita ko raw sa inyo. So, kaya ito. So, ayan. So, i-unbox na natin ito. Ito ang pangalan niya, ang brand niya ay Admiral, trusted since 1934. Ayan. Handy personal fridge. Look, napakaliit niya lang guys. Super small. Hold 6 full size cans. If you have some, if you are going to travel, you can bring this in your car. Okay, so para makita na natin guys, let's start unboxing. Nga pala guys, the price of this handy personal fridge is $29.99. So, almost $30. Pero, nabili lang to ng husband ko ng $19.99 lang. Kaya nga pala to guys, binili ng husband ko kasi buntis ako. So, pag nanganak ako, kailangan pag nag-bottle feeding na yung baby namin, ito sa kwarto lang to. Dito ko ilalagay yung gatas ng baby na naka-bottle na, para sa gabi hindi na ako tatayo pupunta ng kusina. So okay, ito tinanggal ko na siya sa kanyang plastic. This is it, mini refrigerator manual. Okay, ayan yung manual niya and the warranty card. This is the manual. So, okay, let's start. Ayan siya, guys. Super cute niya. Super cute. At meron din siyang hot and cold. So, this is good because you can use it hot and cold. Kunyari, you're going to travel, pwede mo siyang ilagay sa car. Kung gusto mo ng malamig, pwede mo siyang i-set up sa cold. If you want hot, you can set up into hot. And then may off din siya dito sa pinaka-middle. Ayan. Ito yung pwede rin siya i-charge. Chargeable. Yes. So ayan. Very cute. So tiny fridge. Let's open it. Yan. Yan ang loob niya. So look at this. So this is car charger, I think. Ito ang kanyang cord. This is the cord. This is a car charger. Yeah, as you can see. Car charger. Yan. Ganyan lang siya guys. Kaliit. So, kasyang-kasya ang bottle. Feeding bottle. If you have something to drinks, canned drinks like ginger ale, Coca-Cola, Pepsi in can, you can put it here. Ayan. Or something cold or hot. Ang maganda nito guys, pwede siyang hot at pwede rin siyang cold. See, ang cute niya guys. Pwede siyang dalhin kapag nag-road trip ka. Ayan, i-charge mo lang o kaya i-charge sa car. Ayan, meron ka ng cold drinks. Or kung gusto mo naman, yung coffee mo, pwede mo siya dyan ilagay para still hot. Just like that. Very handy. Look. Really handy. So cute. So, ito yon. Kaya binili ng husband ko kasi nga
Pag nanganak ako, although sa July pa naman ako manganganak and magbe-breastfeeding ako noon, but after a year old ng baby, binabattle feeding ko na. So, paggabi, pag babattle feeding yung baby ko, hindi na ako tatayo papuntang kusina. So, doon na lang sa bedroom. Ayan. Ang ganda niya. Ang cute niya, guys. Ayan siya. Pwede itong tanggalin. Pwede naman. Just like that. So, yes. Okay, guys. I'm going to put the down here. If you like it, we'll show you closer in the camera. So you can see there. There is a hot and cold. So you can use it in hot or cold. Yes. Napaka-cute niya, guys. Okay. So, another unboxing, guys. Kakarating lang nito. Let's open this. Ang bilis lang, guys. Like 4 days. I ordered this last 4 days ago and it's already here. Nasira kasi, guys, yung aking selfie tripod. Nasira siya. So wala na akong tripod na pang selfie. Yung phone holder ko ba, nasira siya. So I purchased this in Amazon. Last time kasi yung binili ko, guys, $21 din yun sa Amazon din. Kaya lang nasira nga kasi nagkamali ako ng pagkabukas. Akala ko yung nahila ko yung spring, hindi pala. Wala palang spring yung nahila ko. So, nasira, nag-crack siya. So, hindi ko na siya magamit. So, ito siya, guys. Ayan, we have a little manual user. Ayan, napakaliit niya. Ito yung box niya. Ayan siya. BW-BS10. Ayan. So, ayan siya. Ito yung charger. This selfie stick to, guys. Pero ano din siya, tripod. So, kasi wala na akong ginagamit. Pinapatong ko lang. Ayan. Ang cute na, guys. Ayan siya. May remote control siya, guys. Pwede siyang tanggalin, I guess. Right here. Ayan. This is the remote control, guys. You can take off the remote control and bring it to you while you setting up this tripod selfie stick. And you can charge this also. This is the charger for the Bluetooth for the remote. Yes, the remote. Okay, yan, binalik natin siya. Okay, this is the smartphone holder. And ayan. Ayan siya, guys. Maganda siya. Black. And then, okay, guys. Right here. Oh, okay. Ayan siya, guys. Pwede siyang nakatayo ng ganyan. So, it can hold. Dito natin ilalagay yung ating phone. Ayan. Nai-extend siya. Sana matibay ito. Hindi kaagad masira. Kagaya ng nangyari sa una ko. Kasi, ayan yan. Natutwist pala siya, guys. So, natutwist siya, guys. Ganyan. O, pwede mo siyang ganyan. Yan. And the other side. So, ayan, guys. Ayan. Now, hindi na ako mahihirapan kasi mayroon na akong tripod, mini tripod, selfie stick. Kasi yung ginagamit ko sa pagbablog ay smartphone. So, pwede siyang i-extend. Ayan, mahaba.
Oh, I like this one, guys. Black. So, okay, guys. Yeah, maganda siya, guys. This is $24.99. So, if you're gonna fold it back, just fold like this. And that's it. You have my selfie tripod in a selfie stick. So thanks for watching, guys. Hope you like my unboxing. So leave a comment down below and don't forget to subscribe on my channel sa mga bago at sa mga dati ng supporters. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana lagi kayong manood ng aking video. Thank you very much and have a wonderful day. Bye! Hi guys, meron pa pala akong ipapakita sa inyo. Asawa ko kasi lumabas siya. Dumating siya. Meron na naman siyang mga pinamili. Yan, ito siya. Kasi nakakita na naman siya ng mga mura. Ganyan yan siya, guys. Kapag nakakakita ng mga mura, ginagrab niya. Tingnan mo, para siyang nagpanic buying. So ito. So this is unicorn winter sleeper. Winter sleeper siya, guys, unicorn. Ayan. So ang dami binili ng asawa ko, oh. 4 na piraso. 4 na piraso sa Big Lots kasi naka-clearance daw ito. Ayan. So ang price nito is $12. Ayan siya, guys, $12. Yan ang price talaga nitong unicorn winter sleeper. So dahil nga malapit na magtapos ang winter, nag-clearance sila. So nabili na lang ito ng husband ko, guys, ng $1.20. Yes, diba? Ang laking tipid. $1.20. 6.5 to 7.5 ang size nito. So ayan, guys, buksan natin yung isang piraso. Ayan, ito na nga. Ayan siya, guys. Cute siya. White. And then ayan. Charan! Unicorn. Ang cute niya, guys. Ayan. So, hindi ko naman siya ngayon gagamitin. Gamitin ko naman siya next winter. Kasi mayroon na akong isa. Yung una niyang binili, ganun din. So, yun ang ginagamit ko ngayon. Ito, yan lang, guys. Na-share ko lang sa inyo. Pag mura, ginagrab talaga yun ng asawa ko. Lahat unicorn for next winter. Tatago ko lang siya. Dinamihan niya nga kasi nga ang mura, $1.20 na lang. So, yes, this is it, guys. Thanks for watching, guys. That's all for today unboxing. Bye, guys. Thank you.